Final cut. Hello guys! Welcome back to my channel and this is Grace, Kotamara Grace Vlog. Okay guys, so for today's video guys, ang gagawin natin ngayon is mag-unboxing tayo. Okay? So, ayan. Actually guys, na-unbox ko na to last week pa kasi sobrang excited ang lola nyo. So, ayan, ipapakita ko sa inyo yung ring light. Ayan. Kung nakikita nyo guys, ayan. Yan yung ating ring light. Si Jowa ang bumili nito. Binili niya to sa mall. So, hindi ko alam guys. Hindi ko kasi natanong guys kung saang mall niya to nabili. So, ayan. Ito yung ating ring light. Actually guys, maganda siya kasi tatlong colors yung pagpipilian mo. So, ganon. And then, 26 inches. Ayan. Ayan guys. 26 inches. Sorry. Not 26 inches. 26 centimeters. Ayan. So, ayan ang ating ring lights. And then, ito naman yung ating box doon sa tripod. Ayan. Napakahaba niyan guys. Ang haba, diba? So, itong ano nito, itong karton na mahaba na to is dito nakalagay yung tripod. So, mamaya ipapakita ko. Yung tripod nga pala guys is ang haba niya is 6 feet. Okay. 6 feet yung haba niya as in a-adjust talaga yung yung tripod. And yun, maganda siya. For me, maganda yung quality. So, hindi man siya sa Lazada, but siguro naman maganda yung quality nito. 2 weeks ko na siya nagagamit. Okay? So, pang 2 weeks ngayon. Ayan. So, maganda itong ring light na to. Super maganda and I super like it. Okay? So, ayan. And then, meron tayong i-unbox. Ito yung order ko. Hindi po siya sponsor ng Lazada. But, ito po is order ko sa Lazada. Ayan. Ayan, guys. Order. Kita niyo ba? Ayan. Yan. Actually din, na-unbox ko na rin ito kanina lang after lunch. Kasi ngayong araw siya dumating. And then, in-order ko to after 3 days. Yan. Ganun. And then, yun. Ito 4 days dumating na siya. So, ngayon, i-unbox na natin. Actually, nagkukuha siya ng tape, diba? So, ngayon guys, ayan. May ganito siya. Hindi ko alam ang tawag nito pero gusto ko ito pag pinaglalaroan. Naririnig lang. Ayan, diba? Ayan. Nung bata ako guys, mahilig ako magpaputok nito. Kasi, nakakaaliw. Diba? Ang sarap. Ay, ang galing. Parang paputok. So, ayan guys. Magaling na natin. Actually, tinape ko nga eh. Tinape ko lang siya ulit. So, para makita nyo lang mahal. Dahil siya sa Lazada. Okay. Pumunta ko yun, no? So, ito guys. Ito yung order ko na eyebrow. Yan. Dito guys. Alam nyo na, syempre. Naiwan ko kasi yung mga makeup ko sa Vietnam. So, nag-order ako ulit dito. And then, siguro pagbalik ko ng Vietnam, nandun yung mga gamit ko sa friend ko. Hindi ko na siya naligpit kasi nga, inabot nga tayo guys ng COVID dito sa Pinas. Ayan. Supposed to be, bakasyonista lang ang lola nyo. And then, dahil sa COVID, ayan, na-stranded tayo dito sa Pilipinas. At hindi tayo agad nakabalik sa work. Pero sa Vietnam din naman is nag-spread na talaga yung COVID. So, hindi natin siya. Ayan, ito nga pala yung yung brush niya. Yung brush na nabili ko. Ayan. Ayan guys. Ayan, actually na-try ko na din siya. Ayan, ganyan yung niya. Ayan. Ayan. Manipis, sobrang nipis siya. So, ang kulay nito guys is yun yung lagayan niya ha. Ito yung lagayan niya guys ha. Ito yung plastic niya. So,
Ang kulay na napili ko pala sa eyebrow ko is ano siya, number 20, shade number 2, sorry, shade number 2, ayan, sorry, ayan, shade number 2, ayan, tingnan natin kung ano siya, shade number 2 guys, and ang pangalan nito is Sace Lady. Ano pala? Sace Lady Cosmetics. Ayan. Galing siya sa... Ayan. Kung nakikita nyo. Kita ba guys? Ayan. Ayan. Nag-zoom ba? Ayan guys. Sace Lady Cosmetics. Ayan. So, ayan yung kanyang box. Tapos, number 2, ang kanyang kulay. And then, ang napili ko guys is dark brown. Ayan o, tinted brown gel. Nakalagay kasi. Tinted brown gel. And then, ang napili kong kulay is dark brown. Dark brown. Wala ditong nakasulat. Pero, yung napili ko talaga guys is dark brown. Waterproof. Ayan, ano to? Ano yan? Smudge proof. Long-lasting waterproof. Ayan. Smudge-proof and waterproof. Ayan. Sana nakikita nyo, no? Hindi siya napo-focus. Focus mo. Ayan. Basta ganun, waterproof siya. Ito yun na. Ito na siya. Ganito siya kalaki. Ayan. Yung tinted. Ano siya? Ayan. Galing natin. Ayan. Para ipo-focus ko sa inyo, guys. Ayan siya. Waterproof siya na eyebrow. Sa Sace, sa Sace Lady Cosmetics. From Sace Lady Cosmetics. Ayan. Sace, ano ba kanina? Sace, sorry. Sace Lady Cosmetics siya. Ayan. Ayan yung ating And then, bali, yung kulay nito is dark brown. Ganyan siya, guys. Ganyan yung kulay niya. So, dark brown siya. Okay. So, dark brown siya. Hindi ko alam, guys, kasi first time ko palang maglagay ng Ayan. Hindi ko pa siya... Actually, guys, hindi na ako nagbunot ng kilay. Hindi na ako nagbunot ng kilay, oh. Ayan. Natural yan, guys. Natural. So, ayoko na magbunot ng kilay. So, aanuhan ko na lang siya. Ayan. Yeah, so, patay natin guys yung electric. Yung electric fan. Patay natin yung electric fan para maganda yung niya, pagkaka-shades. Hindi ko nga alam guys kung marunong ba ako. Yan, dito na ako sa camera nag-shades. Konti lang kasi mamamukha naman tayong tsaka. Okay? Actually guys, hindi ako marunong mag-makeup. Pasensya na dyan sa mga expert guys ha. Hindi ako ganun kagaling magmalagay ng makeup kasi I don't used to wear makeup every day. Kasi wala naman akong pupuntahan. So, ayan. Hindi ko alam kung tama na ba. Ayan. Ayan siya guys. Okay. Then, sa kabilang side, saka natin siya babrasin. Aray, patay tayo dyan. Ayan.
Ayan, pantay na ba guys? Ayan. Alam nyo guys, marami ako nabiling mga ganito. Marami akong ganito sa Vietnam guys. May mga makeup din ako. Naiwan ko lang talaga lahat. Kaya yan. Pero kontento na kasi ako guys. Kontento na ako guys sa kontento na ako guys sa lipstick. Ayan, tapos actually nga pag nag-film ako, 'di ba, hindi ako nagba-vlog ako, hindi ako lipstick. Kasi tamad ako mag-lipstick. Ayan. So, ayan. Ay, na ba yan? Ayan. Nasawsaw ko tuloy. Ayan na. So, ayan guys. Yan na yung ating kilay. Ayan. Mamaya punasan ko to. So, ayan na yung ating kulay. Ay, hindi pala. Babrush natin. Brush natin siya guys para maganda. Ayan siya. Ayan. Tingnan na ba? Pantay na ba guys? Ayan. Dito parang hindi pantay pa. Parang konti pa rito. Ayan. Ayan. So, ayan. Bantay na yung ating napawisan na ako, no? O, diba? Pawis na po isang lola niyo. So, ayan na guys, yung ating eyebrow na nabili na order natin sa Lazada. So, maganda na siya, diba? Ayan. Ito, okay na ba guys? So, next is, okay, so tapos na tayo guys tapos na tayo maglagay ng eyebrow. So, hindi ko alam guys kung pantay siya. Basta na-try ko na siya. And then, ang gagawin natin ngayon is, ipapakita ko sa inyo yung binili ko na ring light. So, ayan. Bali nga, diba, sinabi ko a while ago is, may tatlong kulay siya. Okay? Tatlong kulay yung pagpipilian natin kung ano yung gusto natin, kung dim light, bright, or dark ba yung kulay na gusto natin sa ring light natin. Okay. So, ayan. Switch na natin. Actually, guys, ayan ha, sinasabi ko sa inyo, guys, pwede siyang ma-adjust. Ayan. Ayan, umulong tayo ng konti. Ayan, guys, ha, ayan. Natataas siya. Ayan, guys. Ayan. As in, sobrang taas pa yan, guys. Okay. As in, sobrang taas. Abot siya dun. O, diba? O, diba? Abot pa yan. As in, 6 feet talaga yung taas niya. So, ayan. Baba na natin. Ayan. So, ayan, guys. Yung ring light natin is, pwede tayo mamili ng, dito lang natin, ibabaw na natin siya. Kasi, ayan, tapos meron din siyang cellphone holder. Ayan, pwede nito ilagay yung cellphone. Actually, nagamit ko na ito kahapon. Yung nag-vlog ako ng ampalaya. So, yun yung nagluto ako ng ampalaya. So, dito ko nilagay yung cellphone. Okay. So, ngayon guys, ayan, yun yung ating ring light. Tapos, i-turn on ko na siya. Ayan. Okay. Masyado na maliwanag, no? Ayan, no? Oh, ayan. Tapos, ngayon, may imili tayo. Pipiliin natin siya. Pili tayo ng kulay. Ito yung white. Ayan. Ito yung medyo, yellow siya. Yung yellow yung ano niya, guys. Tapos,
Next is, yan, medyo pa i-dark natin. Yan, bright. Yan. Yan, ayan, na-adjust siya. Pwede natin i-adjust. Ayan. Ayan. Tapos, ulit. Ganyan, guys. Ayan. Okay. So, ayan ang ating ring light. Actually, guys, nagustuhan ko siya kasi na-adjust. Ayan, na-adjust yung kanyang tripod. So, yan. Ganun. So, ibabalik na natin siya, guys. Okay. Patayin na natin kasi nainitan na ako, guys. Nainitan na ako, no? So, ayan. Yan yung ating ring light. So, ayan, guys. Ayan yung ating video for today. Ayan, nag-unboxing tayo ng mga item natin sa Lazada. Ayan, yun nga yung ating Sace Lady Cosmetics. Ayan. Ang ating Sace Lady Cosmetics, yung ating eyebrow, which is, ayan, na-try na natin. Na-try ko na. And then, hindi nga lang masyadong maayos. But, ayan, na-try ko na siya. Pinagpawisan na ako, guys. O, tingnan nyo, hindi naman siya nalusaw. So, waterproof nga talaga siya. Okay, waterproof. Okay. So, yan, lagay muna natin dito. And gusto ko talaga dyan yung brush. Get ng brush, no? Ayan. So, ayan, guys, yung ating vlog for today. And sana nagustuhan nyo, guys. So, guys, kung meron pa kayong suggestion na gusto kong i-vlog, please comment down below. And, ayan. So, that's all for today. Ayan, ating